Hello mga kapintuartes inyo uh, Magandang umaga, tanghali, gabi Magandang araw sa inyong lahat uh, Sa video na to uh, Ipapakita ko sa inyo kung paano ba i-compute Kung magkano ang magagastos At uh, gaano karaming materyales ang magagamit Kapag ikaw ay nagpapapintura, halimbawa isang kwarto o isang wall, kung paano ko computein? Bakit nga ba kailangan malaman natin kung gaano kalaki yung area natin? Importante bang malaman kung gaano ka ilang square meters yung area na since marami kasing nagko-comment doon sa nakikita sa comment section, marami nagtatanong uh, magkano ba magagastos ko doon sa bahay ko? halimbawa yung floor area ganito yung kwarto ko ganito ang floor area so hindi po mahirap pong i-estimate yung ganito hindi natin mako ng eksakto dahil hindi natin alam so hindi natin alam kung ilang kwarto, ilang walls, gaano kahaba yung walls mag. Kumbaga hindi 'yon ang actual na uh, area na pipinturahan mo. So ang pag-estimate talaga is yung every bawat uh, bawat pader, bawat mukha ng pader, susukatin mo yung haba as, susukatin mo yun. So, halimbawa kung meron kang kwarto na four sides na kwarto, halimbawa, eh, pari-pariho naman ang sukat niya, susukatin mo lahat yun. Susukatin mo yung haba at taas nung apat na mukha ng kwarto. Yung kung pipinturahan yung buong loob ng kwarto, ano, susukatin mo lahat yon Tapos, itututal mo kung ilang square meter lahat yon So, tapos kung meron namang mga open area kagaya ng bintana o pinto ay, lahat ng area na hindi mahahagip ng pintura uh, kukuhanin mo rin 'yon ibubukod mo yung ano niya ibubukod mo yung yung measurement niya kung ilang square meters yung open area na hindi mo pipinturahan uh, bago mo i-ma-minus o subtract doon sa total square total uh, area nung pader na papipinturahan mo. So ganun dapat ang ganun dapat ang pag-estimate o pagkalkula pagkalkulit ng ano ng area para malalaman natin kung ilang square meter yung total area na mahahagip ng pintura at doon ka rin magbabase kung gaano karaming pintura, gaano karaming masilya ang pipinturahan mo. Pagka nagpapakyaw ka naman at na nagpapakyaw ka naman at ang labanan ay square meters uh, yung uh, yung malinis na sukat kubaga yung na minus na lahat yung mga open area na naalis na lahat yun lang din yung dun ka lang din magbabase kung halimbawa halimbawa ang labanan ay ang labanan ay ang labanan ninyo ay magmula preparasyon hanggang finish sa pader na semento ay ano uh, mostly ngayon ang alam ko nasa 500 for 50 pataas depende yon sa depende yon sa usapan niyo ng quality at sa materials na gagamitin ano so sa ngayon parang ang alam ko nasa 450 to 600 per square meter, sa ano to ha bato pa talaga, kumbaga preparation hanggang finish ngayon sa ano naman sa mga drywalls, ang alam ko sa drywall ay nasa 350 more or less preparation to finish din so ayan uh, para para malaman natin kung gaano karami ang materials na magagamit at kung ilang square meter yung kabuuan ang area natin so yung kaya dapat nating matutunan so ayan Smith uh, mayroon tayong metro so sa metro na ito may dalawang parte uh, ay dalawang parte yung sentimetro ito yung sentimetro nya which is divided into uh, millimeter, centimeter, at saka met meter. Ito naman sa taas, uh, ito yung inches, uh, which is hindi naman siya masyado nang ginagamit ngayon. Pero eh, quick pa rin natin. Ang, ano, ano. So ito yung, ang 1 inches naman ay hinahati hati sa apat na parte. 1 one, one fourth, 1 one half, 3 fourth, at saka 1 inches. Although mayroon pang mga 1 uh, 16 a uh, 38 Meron pang mga ganyan pero medyo komplikado na 'yon hindi at saka hindi naman siya masyadong ginagamit na. So halimbawa, ito ito yung yung pinakamaliit na na parte, ito yung millimeter. Ito yung pagitan ng 1 at saka 2 ito yung cm o sentimeter. Ngayon pag sinasabing 1 meter, bibilang tayo ng 100 100 cm para makakuha tayo ng isang metro. So tandaan niya yung isang 100 cm ah uh, bali isang metro. Kaya may so, pag meron kang ganito, ayan. So ayan, meron tayong 1 meter dito. Ayan ang 1 meter. So 100 cm 'yan. So kapag sinabing oh uh, 1.5 1.5 meters um oh, 1.5 ibig sabihin 150 yon ngayon pag sinabi namang uh, uh 150 centimeters yon pag sinabing 1.5 meters so ayan tatatan, tatandaan natin yung mga ganyong ano mga ganyong term so halimbawa dito meron akong nakahandang figure ay sumuna natin ha So ayan. So meron tayong nakahandang figure nito. So bali sa pagcompute ng area, halimbawa for uh, merong sa figure na 'to meron tayong isang mukha ng pader. Ayun, bali isang mukha ng pader yan. So, ang given ay 3 meters 3 meters by 5 meters. So ang formula pagka nagcompute ka ng area ay simple lang ito yung a represent ng area equals l nagre-represent siya ng length which is yung haba at ita times mo lang sa width o kaya yung uh, taas so haba at taas ng pader equals yung ano yun na yung kabuuan mong surface o yun yung kabuuang square meter ng area mo. So halimbawa, ito meron tayong since ang given natin ay uh, 3 meters ang haba, ang taas at 5 meters ang haba. So i-ta times lang natin yung 5 times 3. Ang magiging area natin ay 15 square meters. So ayan, tatandaan natin ha. So meron na tayong 15 square meters. So, uh, paano ba paano ba paano ba pag mayroong mga pinto, may mga bintana. So so pag ang pintuan at bintana since hindi siya ano, hindi siya kasali doon sa pipinturahan mo sa area dahil mostly pag pinto iba naman ang klase ng pintura ang ginagamit doon at saka ibang kwentahan din noon, per ang kwentahan noon. Hindi hindi uh, hindi kinukuha 'yon ng per square meter. Pero, pero, ah, so pagka halimbawa may nagpapakyaw O kaya ay uh, Pagka Although pag kinocompute mo rin naman yung ano Sa pintuan uh, Sa bagay sa pintuan kasi iba yung pintura na ginagamit So dito lang muna tayo mag-focus sa wall So pag meron kang pintuan uh, Pag meron kang pintuan Ganito ang gagawin natin So yung yung haba at taas kukuhanin din natin so sa figure na ito meron tayong uh, example lang 1 meter na 1 meter na haba 1 meter na haba ng pinto at ang taas ay 2 meters. So, meron tayong 1 meter by 2 meters na pinto. So, sa figure na to, kumbaga, ano lang natin to ha? Uh, example lang para mas madaling, ano, mas madaling ma-compute. So, itatimes lang natin yung, itatimes lang natin yung 1 meter, 1 meter times 2, ang lalabas natin, meron tayong 2 square meters na pinto. So, ganun din sa bintana. Kung meron kang bintana, halimbawa, uh, meron kang bintana na, 3 uh, ano meters by 2 meters na bintana. So it ita-times mo lang yung 2 meters by 3 meters. 'Yun na yung ang area ng bintana mo. ang uh, uh area in square meter ng pin ng bintana mo. So ang gagawin mo doon, yung ang area mo ng pinto or bintana o lahat ng open space na hindi kasali sa pipinturahan isasubtract mo lang doon sa uh, kabuoang area ng surface mo so since sa figure nato meron tayong uh, total na 15 square meters at meron tayong open area which is yung pinto na 2 square meter din yung kabuoang area sa figure natin so isasubtract lang natin yung ano sa subtract lang natin yung 15 square meters uh, minus 2 square meters. So, meron tayong kabuo ang area na 13 square meters. So, yung 13 square meters, do natin ibabase yung pagcalculate natin o pag-estimate ng materyales. Uh, halimbawa, sa, sa masilya, sa pintura, doon natin ibabase yung calculation natin. At saka halimbawa, pag nagpa, nagpapapakyaw ka at ang labanan ay per square meters, at least alam mo rin na dapat yung mga pinto, yung mga hollow area o yung mga open area, dapat isasub, isa-subtract isa yun. Kasi siyempre, talo, talo ka doon kapag hindi yun sinasubtract. Kung hindi yun binabawas sa uh, kabuo ang square meters. So yun lang siguro. At uh, sana nakapagbigay linaw tayo dun sa mga na dun sa mga nagtatanong kung uh, ilan ba ilang pintura ba ilang galong pintura ilang galong masilya o magkano ba magagastos ko sa pagpapapintura ng baha